Go si ate. Oh, ano yan? Ang snalo. Hello? Hello po. Oo po. Sana yung ulo. Bakit hiwa? Oh, hiwa. Bakit hita ang nakita? Eh, bakit hita yung nakikita namin, hindi yung ulo? Aus na, no? Sandali lang po. Sandali lang po. Opo, anong pangalan? Mildred po. Si Mildred Toquero, mula po sa may Riyadh, Saudi. Ilang taon ka na, ma'am? Ha? Huwag ka mahihay sa... O sige, okay lang yan. Ewan ko. Ikot sa langaw. Ba't ka umalis? Ano ba yan? Hello? Hohohoy. Nakikita niyo po po ako sa Opo, DG? Opo. Nakikita ka namin ng dalawa naming ilong. Opo. Anong pangalan? Mildred po, Toquero. Mildred Toquero. Ilang taong gulang na po, ma'am? 40 na po. 40? Wow. Ilan yung asawa? Isa lang. Ay, isa lang asawa. Isa lang. Very good. Pero hiwalay. Oh. Hiwalay po kami, sir. Wala ba yun? Sugot mo na po. Pwede ikaw na lang, DJ. Charot. Ano ba yun? Wala. Ah. Ano probinsya mo dito sa Pilipinas, ma'am? Ilocos po, Tagutin. Sa may Ilocos. Oh, tapos, ikwento mo sa amin ilang taon ka nag-asawa. Dali. Digital love lines. Love lines. 22 po. Ay, 22. O, tama lang sa edad ng babae na nag-asawa sa edad na 22 anyos. O, pagkatapos... O, sino itong naasawa mo? Taga Santa Cruz siya. Santa Cruz? Ilocosor. Ilocosor. O, tapos? Yun na po. Lagi kaming nag-aaway hanggang sa... Tuwalayan ko siya. Kwento mo tali. Ah, ilang taon ka nung mag-asawa kayong dalawa? 22 po. Tapos siya 27. O, 22. Tapos siya 27. O paano mo nakilala itong naasawa mo? Doon lang sa tabi-tabi. Charot. Ano yun? Sa kaibigan niya, pinakilala sa akin. Mm-hmm. Doon nagkainlaban po kami. Mm-hmm. Yun na. Ah, nahulog yung pante mo, ah, yung loob mo. Hanggang sa kumasyal sa bahay namin. Mm-hmm. Hindi ko naman akalain na ganun siya. Mm-hmm. Sabi niya, magbabago siya. Mm-hmm. Kasi... Pero nung makilala mo siya na naliligaw sa'yo, ano yung ugali ng pagkakilala mo? Mabait naman, naliligo naman sa isang bisis ang araw. Ano? Mabait naman siya. Mm-hmm. Akala ko hindi siya nananakit. Uh-huh. Pero nung nagtagal-tagal na kami, mm-hmm, nananakit na siya. Kaya... Hindi wala yung kung una, tapos nagmamakaawa dahil sa mga anak naming dalawa. Mm-hmm. Pinagbigyan ko siya. Mm-hmm. Tapos, inulit din na sinaktan ako. Hmm. Anong klaseng sakit yun? Ah? Physical? Sa labas? Ano yung sinasabunutan ka? Ano? Sinasampal. Mm-hmm. Binabato ng, ano, ng tsinelas, mm-hmm, o pinapalo ng... Bolo, yung kawayan ba? Kawayan? So, Santa Maria, Bulacan, oh. Oo, maraming kawayan sa inyo? Oo, marami. Ayun lang. Hmm. O, bakit anong rason? Bakit ka sinasaktan? Bakit? Siguro, baka may mga sunwoofer yung bunganga mo kung magalit ka kay mister? Baka may subwoofer, may Twitter, may ano pa yun, may drinks pa yung bunganga mo. Masyadong malakas. Nagsiselos po siya. Ay, kasi maganda ka kasi. Siguro marami nagkagusto sa yung mga lalaki. Toy. Oo, naaktuhan ba kayo ni mister mo na may na-entertain kang lalaki kaya nagsilo si mister? Wala naman po. Oo. O paano yun? Ano, may ka-textmate ka? Nakita ni mister mo pag-reply mo ng I love you too? Hindi. Hmm. Ano, naghang kasi yung cellphone ko tapos tumunog. Yun, sabi niya may tumatawag daw. Eh, wala naman. Tapos bigla akong sinampan. Yun. Pero siguro, nung pag-ring ng cellphone, kring! Tapos sabi niya, "Oy, may tumatawag sa cellphone mo." Oh, tapos anong sagot mo? Wala, hindi ko naman sinasagot. Ay, hindi ko naman, sabi ko, naghang lang yung cellphone ko, sabi ko sa kanya. Oh. Eh, hindi siya naniniwala. Mm. Yun, sinampal ako. Yun na, tuloy na nahiwalayan ko siya. Hanggang ngayon, kuya, 12 years na kami hiwalay ko. Mm. 12 years na? Oh. So, bali, sa edad mo na 28, naghiwalay kayo. Bali, 6 years na kayo magkasama. Nakadalawa kayong anak. Oo. Oh. Hmm. O, tapos po? Tapos, nag-abroad ako 2014. Opo. Tapos, namatay yung kuya ko. Umuwi ako. Yes. 2016. Uh-huh. And then tapos isang buwan lang ako sa Pinas, pumunta ulit ko sa Dubai. Napunta ka sa Kuwait, tapos? Hindi. Oh. Sa Dubai po. Ah, sa Dubai. Oh, tapos? Tapos, nang tapos na doon sa Dubai, umuwi ako. Tapos, nag-alaga na lang ako ng mama namin, ng nanay ko pala, hanggang siya namatay. Then, ano ko din na mag-apply ulit, pumunta dito, kasi para sa dalawa kong anak. Yes. So may walay na kayo ni mister mo, wala siyang suporta doon sa mga anak mo ninyong dalawa? Nagbibigay din pero sinasabi niya wala siyang trabaho. Nagbibigay ng 500 lang po siya. 500? 500. Oo. Isang buwan? Pero ako lang. Minsan lang Sabado, ganun. Ah, pwede na yun. Oo. Pang ulam-ulam, no? Pang allowance kasi yun lang. O, tapos? Gan, gusto niyang bumalik sa akin. Eh, ayaw ko naman. Sabi ng mga anak ko, Mama, gustong bumalik si Papa. Pero sabi ko naman sa kanila, ayaw ko na kasi dami ko nang naranasan sa kanya ako. Ayun. Pero, rason po ba yun na ayaw mo nang balikan? Dahil marami kang karanasan sa kanya. Pero, oo, baka meron ka nang naging boyfriend. Wala. Meron po. Yung boyfriend. Yung pinsan niya. So, andito na ako, maraming nagtitik sa akin, pero parang libangan lang. Pero sabi mo kanina, boyfriend mo ang pinsan ni mister? Oo. Oh. Opo. Paano nangyari? Ano nangyari? Paano nangyari? Yun, nangligaw yung pinsan niya sa akin. Hanggang nagkagustuhan din kami. Tumira na sa bahay namin. Ngayon, doon niya siya. I see. So, pinsang buo ni mister mo. Oo. Doon na siya ngayon nakatira sa mga anak mo. Opo. Hala. Opo, paano? Ano reaction ni mister mo? Kasi pinsang buo niya naging boyfriend mo? Wala naman. Sabi niya, okay lang naman kasi magpinsan naman sila. Wala? Pero sabi mo, gustong bumalik ni mister mo sa'yo. Oo. Ewan ko, ambot sa langaw. Gustong bumalik pero ayoko na. Nag-live-in po ba kayo? Nagsama na kayo nitong pinsan niya? Opo. Ay, kasado po ba kayo ni mister mo? Oo. Alam niya na. Pero si mister mo may naging asawa ba o naging girlfriend na yun ba? Wala? Wala manang. Wala? Wala po. Ikaw? Ang asawa niya, alak. Ay, si... O si boyfriend mo ngayon na pinsang buo niya, anong trabaho ni boyfriend? Family driver po siya. Family driver. Tapos kasama-kasama niya doon paggabi yung dalawa mong anak. Opo. Kasama niya doon. Bali tatlo sila ng dalawa mong anak. Opo. Wala ka. Po? Wala pa pa kaming anak. Wala pa kayong anak. O, paano yan? Eh, gani. Diyos maluoy ka. Magulo, pasabulbol ko. Magtigang-tigang naman. Magulo, pasabulbol ko ang kwento mo, ate. Nagulong ka ba sa kwento ko? Mabuti. Itong pinsan, yung mister mo at saka yung pinsan yan, itong boyfriend mo, hindi nagkikitang dalawa. Dalawa sila tapos nag-aaway? Wala man? Hindi naman po. Ah. Hindi naman sila nagkikita kasi lagi naman sa work yung kinakasama ko. Nam! Tumatawag na naman itong visit na amo ko. Grabe. Iba rin pinto nito ni ate, oh. Kaiba talaga. Bawat isa sa atin may kanya-kanyang kwento talaga yan, no? Kanya-kanyang guhit ng palad yan, no? Kahit gusto mong iwasan, hindi mo iwasan kasi kung talaga yan talaga yung gustong iparana sa'yo ng Panginoon, no? Pero kung nagsisikap ka naman siguro, hindi ko alam. Siya na siguro yung nakakaalam niya. Bakit pa kasi tayo pinanganak na mayroong puso? May misa na may ano na kayo dyan? Ano daw? Ewan ko, ambot sa langaw. Tinawag lang ng amo niya, visit na daw yung amo niya. Hindi dahil sa amo niya, wala siya dyan sa Saudi. No? Wala sa sana sinasahod, itrabaho yun eh. Isturbo kasi, kwento sa atin eh. Oo, nandyan ka na. Sorry po. Ay, okay lang. O tapos? Ayun nga po. Gaano na po kayo katagal nitong pinsan ni mister mo? Mag 4 years na itong ano, itong February. Matagal na pala, no? February 10. Wow. February 10? Ay, uwi rin yung caller natin kanina, si Mirasol Lagunzad. Sabi niya February 10. Ah? February 10 ba yun? Uwi? January 10. Basta ganun. O, sige. Ay, ilang taon na yung panganay mo, ma'am? 18 po. 18. Tapos, 17 yung pangalawa. O, malalaki na pala, no? Malalaki na sila. Pero yung isa, nakagraduar na siya ng 4th year. Yung panganay ko, ayaw na niyang karal. Pero yung pangalawa, siyang nag-aaral ngayon. Ang college. Hindi po. High school. High school. So, hindi na nag-aaral yung panganay. Ibig sabihin, puro babae pala. Puro babae pala yung mga anak mo. Doon kasama yung kalibin mo? Opo, pero sa ngayon, doon na sila sa kapatid ko, sa ate ko, sa kabilang bahay. Ah, kabilang bahay. Mm. Maganda yung tit mo, no? May brace. Kaya pala na-attract yung mga boyfriend mo. Nangagagat daw yan eh. Nangiipit. Aw! Hindi. Ano po? Sabi daw nila, pero minsan naiipit daw yung bulbul. Lapit nga sa camera yung brace mo. Wow. My God. Pero marami akong kachat. Oh. May isang may nagkakagusto sa akin eh. Hindi ko alam kung itutuloy kong mamahalin o ano. Ate, di ba may kalibin ka na, di ba ka mo? Pinsan ng asawa mo. Pero may kachat ka pa rin dyan sa online. Ano lang man, dibangan lang. Parehas yung boses nyo. Parehas boses nyo na Ate Vicky. Pag mag-smile din sa ikaw. Pag tumawa din sa Ate Vicky, parang ikaw. Ay, grabe siya, oh. Pero ikaw, may ka-live-in ha, may boyfriend ka pa. Si Ate Vicky, wala talagang boyfriend yan. Natakot na naman ako. Aha? Hindi tuloy ako. Para si Ate Vicky talagang busi. Ate Victoria, parang ikaw talaga. Hindi ka naman ito. Oh, sige na. Oh, tapos, sino itong boyfriend mo sa online? Ito? Kinto mo nga. Ay, mahabang ano po. Delikado po. Magkikwento mo sa amin. Oh, pero, oh, ano yun? Ay, kasi, sa ano po kasi siya eh. Ah? Nam! Tawag na lang. Sandali lang po. Ay, sabi ko, parang pamilyar boses niya. Sino nga to? Ah, si Ate Vicky pala. Sige, balikan natin yung kwento niya. Wala pa rin. Ate Mildred, saan ka na? Oh, baka ano dyan. Di ba para may caller tayo na Bisaya na yun? Eh, yung nag-ilunggo-lunggano eh. Nanay Pearl nung nakaraan. Saudi din yun. Di ba may parto yung kwento niya tong sino pangalan nun? Na-upload ko yun kaninang umagi video niya eh. Ini-edit ko yun ulit eh. Kasi Yasmin. Oo, Yasmin! Di ba may parto yung kwento mo nun? Hapon na ako nun nag-live nung tumawag kay. Tawag ka nga kung ano yung parto nun. Yung, ano ba yun yung... Ay, ah, dyan na si ate. O ate, oh, bigyan mo naman daw sila ng boyfriend mo. Madami. Dami kong boyfriend. Oh, dami. Ilan po ba lahat ng kachatmate mo, ate? Joke lang yun. Oh. Mga friend ko lang. Ah, friend mo lang. Oh, pero sabi mo kanina, may ayaw mong paasahin. Parang ayaw mo. Ano yung ibig sabihin? Kasi secret lang to. Nasa kulungan kasi siya eh. Ha? Kulungan dito sa Pilipinas? Hindi po, sa Mindoro. Oh. Kaya nga po. Oh. Sa Mindoro, isang kulong na kulong yung boyfriend mo, ka-chatmate mo? ko. Tapos? Yung nangliligaw sa akin. Uh-huh. Na nakilala ko lang po sa grupo na sa grupo. Mm-hmm. So may cellphone siya doon sa may loob ng kulungan? Oo. Uh-huh. Pero pa-secret lang yun. Secret lang? Tinatago. Kasi bawal makita ang gwardiya. Mm-hmm. So ngayon, naka-chatmate mo siya tapos niligawan ka ngayon? Oo. Hindi ko alam kung sasabihin ko sa kanya na may kinakasama na ako. Mm-hmm. Ay. Kasi mabait siya sa akin. Lagi akong tinatawagan ng umaga. Sinasabi na, good morning, kumain ka na ba? Eh yung kinakasama ko, hindi niya alam mag-chat kasi wala siyang Facebook. Wala siyang Messenger. Dito ka na ba? Hindi, ba't ayaw mo turuan mag-Facebook para may kontak kayong dalawa? Huwag mong hanapin yung wala doon sa isang ano, nakulong na yon. Hindi naman natin in-underestimate yung nakulong na yon, pero siyempre, yun ay wala siya lang ginagawa. Tapos chinat-chat ka lang. Oh, tapos, gaano na kayo tagal nagliligawan? Gaano na katagal nagliligawan yan? Wala pa. Isang linggong pa lang. Asusa. Pala isang linggo lang. O, antay mo na siguro mga tatlong taon kung ganun hindi nagbabago galit niya. Nagugod mo. Pag matapos naman kontrata ko eh wala naman 'yan. Makakalimutan ko din 'yan. Paano kung mahulog loob mo tapos eh puntahan mo dun sa may Mindoro, pasyalan mo dun. Sasakay pa ako ng eroplano, wag na lang. Sayang yung sabi mo kanina, parang nahulog na iloob mo sa kanya, di ba? Oh, hindi mo, masabi yun. Parang, yung pera, baliwala yun kung mahal mo isang tao. Diba? Hindi ka alam. Sa katibigil talaga ito. So, Santa Maria, Bulacan, Maria Jose Guerrero, Nis Grapon. Kailan po yung plano mo na uwi dito sa Pilipinas? Kasi 2 years pa ang kontrata ko, Mr. DJ. May 22 ako matapos ng kontrata ko. Next 2021 po ako uwi. 2021. Lagot. Ang gwapo niyo pala, Mr. DJ. Huwag mong ibahin yung pinto. Nagulod sa, ano eh, sa mga programa niyo sa YouTube ba? So ito na lang. Nagbibidyo call ba kayo palagi nitong nakulong na yon? Opo. Yung ka-live-in mo, yung partner mo yun, hindi talaga kayo nagbibidyo call? Tumatawag lang minsan pag may load sila. Kapag po, merong load? Pag may ang gamit ko sa kanila ay ano, data. Pag tumatawag ako, wala silang load kasi. Minsan ko lang siya nakakausap. Pero itong sa kulungan, umaga, good morning, ganyan. Ganyan. Habang matulog. Siyempre, cellphone lang hawak eh. Galinit lang yung kamay noon sa kaka-cellphone. Namimiss daw ako, charot. Iwala ka naman. Baka sintumini yun. Baka sinkwinta kayo dun lahat. Pariya sinisend niya. Ikaw talaga. Pero hindi ikaw. Wala namang pag-ibig. Wala namang pili yan eh. At matanda ka na, bata ka pa, 10 na, wala ka ng ngipin. O diba, 10 yung anak mo, apo mo. Hala! Nanay Pearl? Yung chocolate ni Tiri Concepcion natunaw. Hindi mo napasok sa rep. O, tunaw na o. Ay, Tiri, o. Hindi kasi, dinala kasi dito ng DHL. Tunaw na. Tinan mo. DHL ba yun? LBC? Pwede pa yan, sir, ang DJ. Ipasok ko. LBC yun. Hindi, kasi mainit na yun nung natanggap ko kanina sa ano eh. Kainin ko pa sana eh. Maganda pala yung ano, yung ayos mo na naging babae. Ay. Ikaw ba yun? Akala ko. Ito yun ay. Pasawin na lang doon. Ah, pwede po yan. Oo. O sige ate ha, balitaan mo na lang kami kung sakaling mahulog na yung yung loob mo doon sa boyfriend mo sa kulungan. Ha? Maraming salamat si Miss Mirasol Lagunzad mula po sa may Dammam, Saudi. Digital Love Line. Bye. Love Line. Digital Love Line.